Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for this vlog, mag-unboxing ko tayo guys. In-order ko tong headset online. So, parang nagustuhan ko siya, kaya in-order ko, binili ko. Mas maganda kasi kapag maganda yung tunog niya. Ang pangalan niya po, ang brand po ng aking headset na binili ay Sony. Magandang klase siya guys. So, ito na po siya. Pakita ko sa inyo guys ha. Tadaan! So, Sony wireless stereo headset. Nabubulol na ako. So, bago sa new, 35 hours up to 35 hours battery life. So, up to 35 hours po siya ng kanyang life battery. Bluetooth na rin siya. Through Bluetooth. Wireless. Ibig sabihin, wireless, mga ka-Gynatics wireless. Ibig sabihin, walang wire. Kaya nga tinawag siyang wireless. So, music playback time maximum 35 hours, 10 minutes charge. Ooh. So, 10 minutes mo lang siya i-charge. Play up to 90 minutes swivels for flat and easy portability. Yun na yun. Hindi ko na-explain. So, headset po siya na wireless. Bubuksan na po natin mga kaibigan, mga ka-Gynatics. Sa mga hindi pa po nag-subscribe ng aking YouTube channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Hit the button bell below. Then, i-all nyo po siya. Kasi may tatlo yan. Bell. Para ma-notify kayo sa aking mga videos na ina-upload. So mga ka-Gynatics, umpisa na po natin ang pag-unboxing ng aking Sony wireless stereo headset. First time mga Gynatics! Alam nyo guys, ito, hindi dapat ito ang bibilihin ko eh. Meron kasi doon na hindi siya wireless. Mura lang siya. So no choice. Walang stock. Oo, napamahal. Napamahal na ako sa'yo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Joke lang. So, ito guys, i-open na po natin, mga ka-Gynatics. Wow! Yan na! Wow! Wow! Yan mga ka-Gynatics, i-open na po natin ating headset na binili. Wow, nakabalot pa siya mga ka-Gynatics. Sony. Wala na pong laman mga ka-Gynatics. Ayan, meron siyang manual. Nakasulat dito sa manual niya ay... Ano ba ito nakasulat dito? Meron din po siyang charger. Ayan o. Power charger. Ayan, mga ka-Gynatics, meron siyang picture. Ayan. Ayan. At ayan. Ayan. Tingnan nyo naman guys. Ayan. Ito din. Diba? O ito, hagtad. O. So, yan. Tapos, mga ka-Gynatics, meron din siyang manual.
Mayroon siyang wireless stereo headset. Manual. Ito, from Vietnam. Tapos A, B, C. Ayan. Hindi mo lang yan. Mga ka-Jynatics. Tapos, ay, yun lang mga ka-Jynatics. Ay, meron siya. Meron kang, ano to ba? Merong English, merong Korean. Korean ba to? Basta yun na yun. Ayan o. Ayan. Ayan. Diba? Kung wala kang maintindihan o hindi mo siya masundan, do not use the unit while walking, driving, or cycling, doing so may cause traffic accidents. Tama. Ito guys, lalo na po sa mga ka-Jynatics natin dyan. Yung iba, may mga headset habang naglalakad, nagja-jogging, nagja-drive, hindi naririnig yung mga busina, yun cause ng accident. Yung mga na-aksidente dahil sa mga ganong klaseng mga senaryo. So, huwag natin ganunin. Iwasan natin yun, mga ka-Jynatics, para maiwasan natin yung aksidente sa ating mga sarili. Gets! Gets! Ay! Okay. Putang ina mo, ginagawa mo! Do not use, store, or live in place subject to high amounts of humidity, dust, smoke, or steam, or in place subject to high temperatures such as near a fire location, subject to direct sunlight in a car, etc. So ito guys, huwag niyo pong iwanan sa mga high temperature or sa mga masyadong mainit. So guys, yun na yun. Basta basahin yun. Ang ganda natin. So ngayon, ito na po ang pinaka-final. Bubuksan na po natin yung headset, mga kaibigan, mga ka-Jynatics. Wow! Ayan na. Ang color na aking napili mga ka-Jynatics ay color blue. Naro-rotate po siya mga ka-Jynatics. Ayan, naro-rotate siya. Ayan. Adjust the volume siya. I-adjust mo lang siya. Ayan. Kung masyadong malaki yung ulo mo. Okay, left and right. Then, meron din siyang ito, mga ka-Jynatics. Ayan, lagyan ng charger. Kung lobat na siya, ilalagay mo lang siya dito, mga ka-Jynatics. Ayan. Gets nyo? Ito naman sa saksakan. Sa adapter. Mga ka-Jynatics, ito na po yung kanyang unit. Meron tayong plus at saka minus. Yung sa gitna. Power. Maybe long press. Uy, muntik na mabitawan mga ka-Jynatics. So, yan. Ilalagay na po natin sa ating head. Wow! So, hindi siya abot na ka-Jynatics. I-adjust po natin. Yan. Ayun! So, ipig ko natin mga ka-Jynatics sa Bluetooth. Okay. Ayan, nakabukas. On natin ito mga ka-Jynatics. Long press natin to. Ayun. On na siya.
Power beat. Tingnan natin mga ka-genetics kung malakas na siya. Diba? Maganda kasi ito para, parang pulido yung naririnig mo. Parang, siyempre magbabasketball ka katulad mga LeBron James. Kevin Durant. Putang ina mo, ginagawa mo. Uy, nawala. Connecting pa na mga genetics na ayaw ata. What we do here is go back. Power beat ba ito? Ganda kasi ito eh. Ayun. Ayun siya. Kung ayaw mo. Tayo sa isa. Antayin po natin mga ka-genetics kung ano pong resulta ng ating biniling wireless headset. Bakit tayo mo? Power on. Nga, Penny. Bakit tayo? Ayaw mo mag-pair. Connecting tayo kung mga ka-genetics. Wow! Mga ka-genetics, nakakonect po siya. Nakakonect na po siya. Yung life ng battery niya is 70%. So, malaga po mga ka-genetics. Ayan naman ka-genetics, isa din na po ako sa ating binili. Ayan. Ang ganda.
Paano masabi? Ang ganda mga ka-Genetics. Wow! Ang ganda ng sounds niya. Ganda niya. Ayan mga ka-Genetics. Ito na narinig mo. Malakas no? Okay, yun mga Genetics, yun lang po ang aking vlog for today. So, I hope nag-enjoy kayo sa aking video sa aking bagong Sony headset dito. Wireless. So, samahan ko po matagay ng ganito. Pilitin ko po yung isang brand na headset. So, it's your choice. This is my choice. So, we're different choices. Different choices, different places. Nagkanta na tayo. Putang ina mo, ginagawa mo. Genetics! Doon nagtatapos ang aking vlog for today. So, sa mga hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe, hit the button bell para ma-notify kayo sa aking mga video na ina-upload. Yung all, ha? All. Like and share. Thank you guys. See you in my next vlog.